Welcome to my vlog. In today's vlog, nandito tayo sa Bolinao Beach! Tara! A few minutes later. So guys, ito po yung mga kapatid ko from another mother father. This is Jairus, Cedric, and pangalan mo? Shana. And Shana. So guys, mamaya po ulit. Ma, merinda! Guys, mag-merinda po tayo. Nagpaalam ka? So guys, pili po kayo anong pong paborito niyong drink, Coke or Sprite. Punta po tayo sa Coke. Hindi ko mabuksan. Nabuksan. Okay. So guys, na magic po na buksan. Ang sarap guys. Tapos guys, bigyan po natin si Cedric. Papiliin po natin siya. Tara. Anong gusto mo, Cedric? A few moments later. Guys, mag-lunch na po tayo, tara. So guys, punta po tayo kay Lola Marlene yung nahulog sa Burgos na vlog. So guys, dito po sila nagkakalot. Nag-iihaw din po.
Kasama din po si Super Vloggeries Kuya Ma. So guys, kapag gusto niya po pa silang makita sa ibang vlog, comment niya lang po kung sino yung mas paborito niya pong nagpapatawa. Bang! So guys, bumibili po kami ng pangsabit sa bahay na made out of shells. 50 pesos isa. Check na po natin yung iba. Guys, so bibilin po na namin lahat. Tara guys, punta po tayo dun sa bridge na yon. So guys, bumili po tayo ng souvenir. Ito po yung souvenir store. Ate, magkano po ito? 100 po isa. Mura lang. Hindi ka? Hindi. Wala akong pera. Wala akong pera. So guys, bibili po tayo din ng isa. Sea star. Yung dagat, tapos lighthouse. Ayos! So guys, ngayon pupunta po tayo sa lighthouse. Tara! A few minutes later. So guys, nandito na po tayo sa lighthouse. So guys, try po natin na pumasok. Tara! So guys, ito po yung Cape Bolinao Lighthouse. Mukhang negative po na pwede tayong pumasok. Tara guys, punta po tayo sa Lookout Alaminos. So guys, nandito na po tayo sa Alaminos City, home of 100 Islands. Guys, kasama ko po si Cedric. Tapos itutur po namin kayo sa mga 3D print. Ito pong malaking 3D print. Nandito na po kami sa harbor ng papuntang 100 Islands. Yun na po. Doon po yung 100 Islands. So guys, dati po may ganito po kami. Pero kaso bininta na po. Soon, bibili po tayo ng isang ganito ulit para surprisahin si tatay or lolo ko. Ay, hindi siya dumating.